Magandang araw po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na pong Isus sa Sareno. Binabatid pinagdarasal din natin ang mga nasa online, lalo na po mga may sakit, nag-aalaga sa may sakit at mga kababayan, kadiboto natin mula sa iba't ibang panig ng bansa daigdig na naisumama sa misa dito sa Quiapo, sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus sa Sareno. Tayong lahat galing pa sa iba't ibang mga lugar, iba-iba ang mga kadahilanan, kaya tayo nagparito. Ngunit, tayong lahat ay dinalan ni Jesus sa sareno dito. Tayong lahat ay narito sapagkat mahal tayo ng Diyos. Kaya't bigyan natin ng papuri, parangal at pasasalamat ang ating minamahal na Nuestro Padre Jesus na sareno. Alam ko tuwing bernes ay misa ng mga deboto. Ngunit dahil napansin ko po na pagsabado naman, siguro yung umiiwas ng bernes, yung may mga pasok ng bernes, ito ang araw ng kanilang pagpunta. Sapagat hindi lang naman po nasusukat sa araw, kung hindi ang mahalaga, tayo'y nagpupugay, nagpapakita, at tumatawag sa Kanya. Kaya nga sabi ko nga baka balang araw tawagin naman natin tong misa ng mga peregrino kung ang biyernes ay para sa mga deboto, ito naman po yung lalo na yung mga galing pa sa mga malalayo. Pag bumababa ko pagkatapos ng misa, nagsasabi galing Tarlac, Batangas, Rizal, Pangasinan, at iba pang mga malalayong lugar. At gaya nga ng sabi ko, tayong lahat ay narito sapagkat tinawag niya tayo nagdesisyon kayong pumunta, pero ang desisyon na yan ay ipinagkaloob din niya sa atin. Kaya at napakahalaga na sa ating buhay, matuklasan natin ang kalooban ng Diyos. Ang kalooban ni Jesus Nazareno. Bukas po ay kapistahan ng kanyang pag-akyat sa langit. Kaya napansin ninyo nitong mga nakalipas na araw, ang mga pagbasa ay pamamaalam, paghahabilin, dahil babalik na siya sa Ama. Kaya nga, para maibsan ang kalungkutan, ang pangamba ng mga alagad, anong sabi ni Jesus sa sareno? Oo, aalis ako. Pero, anuman ang hilingin nyo sa Ama, kahit wala na ako, kung ito'y hihilingin nyo sa pangalan ko, sa pamamagitan ko, ito'y ipagkakaloob sa inyo ng Ama. Ano man ang hilingin ninyo sa Ama, sa pamamagitan ko, sa pangalan ko, ito'y ipagkakaloob niya sa inyo. Ngunit, mga kapatid, ano bang ibig sabihin nun? Kaya nga napansin niyo po, lalo na sa misa, kapag tinatapos natin ng dasal, sinasabi ng pari, hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Sapagat ang dasal natin ay hinihiling natin sa pamamagitan ni Yesu Kristo. Pero mga kapatid, huwag tayong magkamali. Hindi ito parang formula lang o parang orasyon. Diba minsan, iba sa inyo nagpunta sa Kiyapo, maghahanap ng orasyon dyan sa labas. At baka aluking kayo, sabihin niyo, ito yung mabisang dasal. Pag itong dinasal mo, Minsan nga, mga salitang Latin pa na hindi nyo naiintindihan. Tayo naman minsan humahanga. Parang magic kasi ang tunog. No? No? Pag ang tunog ay banyaga, no? pag sinabing secula seculorum, no? Christum Dominum Nostrum, tayo naman baka, ay, baka ito na. Baka pag ito yung dinasal natin ng limang ulit, ibibigay na ng nasareno. Hindi po ganun ang dasal. Hindi po yun ang ibig sabihin ni Jesus na pag sinabi niyang, sa pangalan ko, pag ganito ang dasal ninyo, tiyak yun. Hindi po to paghahanap lang ng tamang salita. Hindi po ito parang recipe o formula o magic na pag sinabi mong abracadabra, mangyayari yung sinabi mo. Hindi po ganun ang dasal. Kaya nga hindi tayo paramihan ng dasal. Hindi yan madadala sa paulit-ulit lang dasal. ano yung ibig sabihin na pag sinabi nating magdasal tayo sa ngalan ni Jesus? Opo, sa bibig natin sinasabi natin in Jesus' name, through Christ our Lord, sa pamamagitan ni Kristo, pero ang ibig sabihin din nun, yung dasal natin, yung buhay natin, ay katulad ni Kristo. Pag hindi po ako nakakadalo, napapansin niyo po yung mga assistant na mga pari dito. Pag nagpapasalamat sila sa mga bisita, sasabihin ni Father Jonathan, ni Father Robert, ni Father Jess, sangalan ni Father June, kami nagpapasalamat. Ang ibig sabihin po nun, di po ba, yung ginagawa mo, yun din yung gagawin nung sinasabi mo. Kaya kahit wala ako, pag sinabi sa ngala ni Father June, yung pagpapasalamat na sinasabi ni Father Jonathan, ni Father Robert, ni Father Jess, ay pasasalamat ko din. Kaya pag sinabi natin sa ngala ni Jesus Kristo, ibig sabihin nun, yung sinasabi natin, yung dinadasal natin, yung gusto natin, yun din ang sinasabi at ginugusto ni Jesus sa sareno. Kaya magandang tanong, yung dinadasal ba natin, yung hinahangad natin, yan din bang hahangarin ng Diyos? kung magdadasal ka rito, sana malugi yung kaaway ko. Sana, Panginoon, malasin yung nanaksil sa akin, nagtaksil sa akin. Sana, Lord, magantihan yung hindi nagbabayad ng utang sa akin. Tingin niyo ba gusto yan ng nasareno? Yung ikapapahamak ng ating kapwa. Sana, Lord, akong mapili kesa yung iba at alam mo naman, mas karapat dapat siya. Kaya nga at mga kapatid, ang pagdarasal at pagtawag, nangangahulugan din po na yung isip, yung puso ni Jesus sa Sareno ay sumaatin din. Kaya ang isang napakagandang tanong bago tayo magdasal, yung gusto ba ni Jesus gusto mo din? Yung ayaw ba ni Jesus, ayaw mo din? Ayaw ni Jesus ng kasinungalingan? Ayaw ni Jesus ng karasan? Ayaw ni Jesus ng chismisan at intrigaan Ayaw ni Jesus ang pandaraya? Ayaw din po ba natin nun? Gusto ni Jesus ang magpatawad gusto ni Jesus ang makipagkapwa-tao. Gusto ni Jesus ang katotohanan. Gusto ni Jesus ang kawang gawa. Yun din po ba ang gusto natin? Sapagkat pag dumating ang punto na ang gusto niya ay ginusto din natin iyon ang ibig sabihin na tayo'y nananalangin sa ngalan ni Jesus, sa pamamagitan ni Jesus. Kaya, wag din agad tayong sasamaan lo. Bakit ganon? Nakasyam na biyernes na ako. Yung inihiling ko, hindi ibinigay. Kala ko ba, sabi, pag hiniling ito sa ngalan ni Jesus, ibibigay din ito baka kailangan nating magtanong, ito po ba rin ang gusto ninyo? Ito rin po ba ang kalooban ninyo, Panginoon? Baka bandang huli, magpasalamat pa tayo. Lord, buti hindi ito binigay nyo ngayon inihingi ko. Kasi bandang huli, baka mapagtanto natin, hindi pala yun ang nararapat para sa atin. Kaya nga, sa susunod pang linggo, ipagdiriwang natin ang kapistahan ng Espiritu Santo. Nakita niyo po yung kalapati sa taas ng tabernakulo, sa gisag ng Espiritu Santo. Kasi ang tutulong naman sa atin, malaman. Kasi mapapatanong kayo, ano ba talaga Lord ang gusto mo? Ano po ba talaga yung ayaw ninyo? Minsan nakakalito yun kasi marami tayong naririnig. Maraming sumusulsol, maraming tukso, maraming distraksyon. Kaya nga't nang umalis si Jesus sa sareno, ipinadala naman niya Espiritu Santo para tulungan tayo malaman ang kanyang kalooban. Kaya bago tayo magdasal kay Jesus sa sareno, tumawag din tayo sa Espiritu Santo para maliwanagan tayo para ituro sa atin ano ba talaga ang kalooban ng Diyos. Opo mga kapatid, anuman ang hilingin natin sa pamamagitan ni Jesus sa sareno, sapagat ito'y kalooban ng Diyos, ito ang pinakamabuti para sa atin, ipagkakaloob niya. Pero gaya nga ng sinasabi ko, minsan tayo ang hindi nakakaalam kung ano ang pinakamabuti para sa atin tayo ang hindi nakakaalam kung ano ba talaga ang kalooban ng Diyos sa atin kaya't sa pagpapatuloy ng misang ito hilingin natin sa mahal na pong sa sereno, isugo ang Espiritu Santo at nawa maging bukas ang puso at isipan natin. Hindi para igiit ang gusto natin. Hindi para igiit lang ang dinadasal natin. Sa halip, maging bukas tayo upang matuklasan natin at mahiling din natin ang gustong ipagkaloob ng Diyos sa atin. Mahal na pong Isus sa sareno, tanggapin niyo pong aming mga dasal. Mahal na pong Isus sa sareno, tulungan niyo kaming matuklasan ang kalooban ng Ama. Mahal na pong Isus sa sareno, isugo niyo po Espiritu Santo para maliwanagan kami sa buhay.